Honda Click. Wala na yung... Ayun o. Totoo eh. Shoutout may dama na gusto ko dyan. Ayun. Para makita mo kung... What's up? Ay, mag-request ng Honda. Sabi niyo, puro M3 lang ginagawa dito. Pambira kayo. Hindi. May Honda din. Honda Click 150. Okay. Eto na. Ang problema nito. Ano ang problema mo? Ayun, yung minor niya kasi rumbled yung minor. Baba, mamatay, tapos basta pabago-bago siya. Tapos ang konsumo ng gas sobrang lakas. Hindi namin mapatino. So kahapon kasi ginawa ko to. Kaso wala kaming parts. So yun. Importante talaga ay meron kang diagnostic tool. Ito, basa lo, bueno mano sa ating diagnostic tool sa Dr. Api. Yan, salamat ulit. Shout out ulit. Bali yan ang problema nito. Papatay-patay. Patayin to, patay. Walang minor. Magka-minor man, sobrang taas. Biglang babagsak, magda-drop. Ayun ang sakit niya. Honda Click 150. So, sinek na namin to. Anong ginawa niya dito? Binaba na yung makina nito eh. Pinunot yung head. Kala nila doon ang problema kasi walang hatak. Literal na ayaw humatak. Andar siya. Ngayon, kapon, sinek namin to. So, hindi ko na pinakailaman yung ulo kasi nga bagong bagong linis lang. Tapos throttle body yun ang una namin chinek. Yung throttle body niya madumi. So, yun isa sa problema yun, maaring doon lang. Kaya lang nung kinabit na, ganun pa rin. So, bago to binaba yung ulo, ganun na yung problema. Kaya nila binaba. Akala nila doon lang, doon walang kaya nawala ng power. Walang power, walang lakas pala, hindi power walang lakas, walang hatak. Kaya nila binaba. So wala pa rin, wala nangyari. Tapos medyo may mga minor na problema. Yung AF screw niya, wala ng gasket. Tapos basta ang sakit sa bangs. Yun. Kung mawala kaming parts, sabi ko maghanap muna. So, base kasi doon sa may diagnostic tool na ginamit natin kahapon, ang reading niya talaga, shorted yung kanyang TPS. So, ito yon. Okay. Ito yung duda namin kahapon talaga. So, wala kaming mabili kahapon, kaya naghanap muna. Okay, ito may nabili na siya. Saan mo ito nabili? Kay El Rey. Kay El Rey. Shout out kay El Rey. Doon sa yun, Paranaque. So, ito yung code. Yan, TPS sensor. Tapos kahapon may check engine siya na hindi mawala-wala. So yun yung problema kasi nga may shorted yung kanyang TPS. So nung solusyon na ginawa muna namin para lang makauwi, tinanggal namin yung TPS. Pag tinanggal mo kasi yung TPS nito, mag-a-aminar siya kaya lang walang hatak. So ngayon nung diniagnose namin, pinalitan na ngayon. Kaya kahapon di nawawala yung check engine na yun. Ito. Ito siya pala tandaan. Tingnan nyo. Ito yung check engine na yan. Hindi siya nawawala. Naka-steady lang. So, pag gagana ng error, mas malamang yung TPS. Kaya nga lang, kung wala kang diagnostic tool talaga, hindi mo yan makikita. Hanggang sa manghula-hula ka na lang. Ganun sa ginawa nila. Yan, ginalaw na yung makina. Ang hula-hula na lang. So, chinek natin dito sa diagnostic tool natin. Honda. Bilis nun, Tatawa ako dun yung Suzuki. Suzuki. Honda. Check natin parameters niya. Kaya lang, hindi ko na-videoan kanina yung may error siya. So, ayun lang naman yung function yan. Makita nyo, pag nag-view kayo ng DTC, dito nyo makikita na may error. Ngayon, wala na kasi ni-reset ko na siya. Ito yan, yung reset code ng DTC. So, ayun, meron naman siya option, yes or no lang. Parang nga lang naglalaro ng Game Boy. So, click nyo lang yes, mabubura na yung error niya. Yun after mong palitan yung parts. Yung TPS. Hindi mo pwedeng gawin yun. Kahit na, nagkakaproblema kasi minsan, sira yung parts. Pag nakita nyo na may error,
Kasi hindi natin na yan eh. Tanga din eh. Pag nag-view DTC kayo, nakita nyo ganun ng error niya. So, huwag nyo nang pilitin na i-reset. Kailangan nyo, palitan nyo yung parts bago nyo i-reset. So, ngayon, ang makikita na lang natin dito yung parameter. Kahapon yung idle nito, 900 RPM. So, hindi pa pwede. Ang standard kasi niya is 1,700 RPM. Kaso wala sa minor kahapon. So, ngayon, ayan, maganda na yung minor niya. Normal na. May power na. Ayan, i-adjust na lang natin yung kanyang engine speed. Kasi dapat 1.7 sa normal temperature niya. Adjust natin konti. Pwede mo siyang pihitin dito. Pakaliwa, pataas. Tapos pagka yung pa kanan, bababa. So, ito, pwede na to. Ayan. Ayan, dapat ganyan yung RPM niya. Lalaro siya between 1.7 plus or minus 100 yung kanyang engine speed, yun ang titingnan dyan. Normal na lahat ng parameters niya. AFR ratio, okay naman to. Hindi naman masyadong napapansin yan kasi calculated naman ang ECU yan. So, kailangan dito yung minor mapatino. Ayan, ganun lang kasimple. Napatino na natin yung minor niya. Tapos walang ganyan yan. Diba? Diba? Tsaka yung napakalakas sa gas. Maamoy niya talaga yung gas niya. Sobrang lakas kumonsumo. Full tank niya, saglit lang naubos. Kasi nga, hindi normal yung pasok ng gas. So, ito lang yung naging problema. Pag bumili kayo nito, may kasama tong o-ring. Yung o-ring to sa loob, titingnan niya mabuti ha. Baka mamaya hindi niya mapansin. Ayan o. May o-ring yan. Pag yan hindi niya nailagay, wala rin. Bay, buhin mo na yan. Sisingaw pa rin siya. Napaka-importante ng mga o-ring na ganito. Tingnan niyo mabuti. Pag nagbabaklas kayo. Ito kasi mukhang binaklas na eh. Magkano bili mo? 150. Ingoy naman nun. 1,350. 1,350. Oh, ayun. 1,350 daw ang bili dito sa TPS. Sensor. So, napaka-importante. Nabaha ba to? Nabaha? Nalubog sa baha. Ayun. Ayun ang isa sa posibilidad kung bakit siya nag-show. Ayan. So, ito lang yung pinalitan namin. Goods na. Screenshot. Ang thumbnail. So, ito yung code ha. Ulitin natin ayun yung code niya. TPS. Kaya pag pag yung minor nyo, ayaw tayo nag-rumble talaga, nag-drop, bumabagsak bigla, tumataas. Yon, most probably ang problema niya sa TPS sensor. Pero, pinaka-tapes pa rin yung gamitan ng diagnostic tool. Kung wala kayong diagnostic tool, wag nyo nang pagsapalaran, wag nyo nang pakailangan. Dalhin nyo sa meron. Dalhin nyo sa nakakaalam. Para hindi kayo magdoble-doble ng gastos. Tulad yan, tinira, wala nangyari, diba? Sayang. Sayang yung oras, sayang yung gas. Sayang yung parts. Sayang yung alak na ininom nyo, hindi nyo pinakinabangan. Diba eh, hindi mo natin o eh. Normal na siya. On the click. Wala na yung... Yun o. Tuntua eh. Shoutout may dama na gusto mo siya. Si RC Mandaluyong. Ayun, si Mandaluyong, mga katropa niyan. Okay, goods na to. Isiningit lang namin kasi may binibiyak pa dito eh. Ito naman, yung galing ng Tarlac. Layo. Medyo malapit. Ayun o. Galing pa ng Tarlac yan, Paniki Tarlac. All the way from Paniki Tarlac to Taguig. Okay. So yun na. Tapos na tayo ngayong araw na to. Makakahinga tayo ng maluwag. Ang problema ito, mamaya malalaman natin to o mawawala ingay na ito. Pero syempre, dahil si Speed to ni gumawa niyan, guaranteed yan, 100%. Guarantee sabog. Ayun. O, shoutout ulit doon sa mga lahat nagpapa-shoutout. Wala naman tayo listahan. Shoutout sa inyo lahat. Maraming salamat sa pagsuporta. Tsaka supportahan nyo nga pala yung tropa namin eh. Si Moto Labo. Pag nasa lubong nyo sa kalsada, tadyaan nyo na lang. Peace.